Good morning mga ka-sniper. So ayan ka-sniper, let's go, samahan nyo ako at today papakabit natin yung bagong gulong na binili natin kay ka-sniper Click. Ito yung pa-birthday natin sa kanya. So bumili tayo ng Pirelli Angel. So 90-80 sa harap, 180 sa likod. So mas nilapara natin para mas maangas, so, mas maporma at mas komportable long ride. Ayan, for safety, no? So tara, hanap tayo ng magandang pagpapakabitan ng gulong ni Buddy at yung magaling. Sana. Ayan, si Lord ng bahala. Thank you, Lord. Go, Buddy. So ayan, magandang umaga mga sniper. So tomorrow naway tumuloy ang init at huwag nang umulan para makapaggawa na tayo ng ating air rifle vlog. So tignan tayo. As always, check side mirror. Kaya nang palaging ginagawa ni ka-sniper niya. So let's go, buddy. So bukas sana tumuloy-tuloy itong init para makapag-vlog na ulit tayo ng ating mga bagong air rifle. So may bagong air rifle si ka-sniper niya eh. So bagong unit model natin. Bukas itetest natin sa 50 meters pellet grouping. Sana wag umulan dahil ngayon lang umaraw, kaya ngayon ko lang to mapakabit at nagka-freetime si ka-sniper niya, sakto pakabit tong pa-birthday na gulong natin kay ka-sniper. Chill ride lang tayo. Saka shoutout na nga pala ulit sa inyong lahat mga ka-sniper. At soon nagawa ulit po tayo ng ating mga listahan ng shoutout, mga nagpapa-shoutout natin solid ka-sniper. Support nyo rin po sana mga ka-sniper yung ating motovlog para just in case na umuulan or dito tayo at may lakad kami ni Click, at least magawa natin ng mga videos para kahit pa paano meron tayong update sa vlog sa channel natin. Anyway mga ka-sniper, ayan, nakikita nyo maganda-ganda naman ang panahon. Sana magtuloy-tuloy. So dito may nagagawa dito. Doon tayo sa nakita ko kahapon. Gusto ko kasi yung magkakabit yung may machine para hindi man umano tinatanggal sa gulong. Para iwas gas-gas ang ating mag. So yan, we're using built-in mic ulit. Kaya nasabi ko, talong ride na tayo gagamit ng mic nakasama nitong ating action cam. So sa long ride natin testingin yun. For now ay built-in mic lang muna tayo. Ang bagit. Talagang ko dapat sana nung Wednesday yung ating rifle unit na bago, kaso Lunes, Martes, Miyerkules, lakas ng ulan. Napakaputik sa patol. Siguro to kasi yun, mas maganda yung medyo mainit-init ng panahon. Ang ating safety first. So wala nang solid level. Nakaka-overtake naman tayo. So ganun mag-clear.
right lane, crossing, lapit na tayo. Importanteng alam natin kung ano mga ibig sabihin ng mga sign o mga linya sa kalsada. Right lang. Yun yung sa may crossing kung tayo nagpapakit yung bago ko lang sa sniper clip natin na bali. Very good si body. Layo pa lang, signal na kayo. Makapag-prepare. Alam ko na ito. Sana mura lang tsaka maganda. Tapos lang natin. Papakabit na. Sana wala masyadong tao. So, dito tayo mga ka-sniper. Ayan. May nakapila. Natin ha. Ayan, nandito. Pang-ilan tayo, Brad? Pang-ilan? Okay na. Katapos niya. So, ito yung sinasabi ko. Dito tayo magpapakabit ng bagong gulong ni Sniper Click. So, ayan. Makita nyo. Meron sila ditong mga binibenta ring gulong para sa 4-wheel. I'm not sure if may gulong din sila para sa mga motor. So, park muna natin si Buddy. So, ayan. Pakabit natin. Alright mga ka-sniper, so ayan. Si kay Sniper Jomel yung magkakabit ng gulong natin kay Sniper Click. So ayan, may machine sila dito kaya napili ko tong place nila. Mas maganda magpakabit sa may machine para hindi magasgas yung ating mags. So ayan, sige Sniper Jomel. So ito yata si Kuya. Kayo po ba may kanya dito? Kayo may kanya, Kuya? Ayan, si Kuya ang may kanya yata dito ng paggawaan. So shoutout na agad sa kanila. So balikan namin kayo later mga ka-sniper para makapokus si kay Sniper Jomel sa pagkakala ng ating gulong kay Sniper Click. So ayan, yan muna. Okay, bigyan natin sila sticker later. Okay, alright, ayan. Makikita nyo, tinatanggal ng Sniper Jomel. So yun yung sinasabi ko, mas maganda yung may machine. At least, mas safety yung mags natin. Unlike doon sa mano-manong binabaklas. Medyo delicate. Pero may magagaling naman gumawa ng gano'n. So si brother, anong pangalan mo brother? Joar po. Joar? Kay Sniper Joar, shoutout sa'yo ha. So assistant siya ni Joar. So dito yan sa amin sa Indang. Tingnan natin para may idea tayo. So sila talaga yung napili ko sa pag-ikot-ikot ko dahil talagang nakita ko maayos at maganda yung pagkakagawa nila dito. Mamaya check natin mamaya pag nakabit na kung kamusta yung feeling at yung takbo ni Sniper Click kapag naka 100 by 80 at kapag naka 90-80 sa harap. Medyo luma na si ang pangalan yung una natin gulong Federal ba yan? Papalit tayo ng pito. Okay yan, kakabit na ni ano yung bagong pito. Alta na rin natin, bagong gulong, bagong pito.
Bigyan natin sila sticker. Ang ating Cavite Rifle Sniper sticker. Ayan. Cool, yung mga ka-sniper natin na makakapag-avail at makakakilala sa akin, ay bibigyan natin ng sticker yan. Pare para sa'yo. Subscribe po kayo Ito para sa'yo pare. Subscribe ka. Bigay mo kay Jomer mamaya. So pakita natin sa inyo kung paano ginagawa. Ayan, ganun. Para may idea kayo kapag nagpakabit na rin kayo ng mga gulong nyo, mga ka-sniper. Okay, alright mga ka-sniper. So ayan, nakakabit na ni Jomel yung bago nating gulong. So ayan, kinakabit na nila ating front tire. Ayan yung sa likod naman. Sunod na nila yung likod. Ayan, kung makita nyo, fresh na fresh. Thank you Lord. Ayan, pag-birthday natin yung kay Click. Kargahan natin ang hangin sa gasolinahan para masukat natin, no? So ayan, kakabit na ni Jomel yung panlikod natin. Yun. Ingat nilang ikinakabit para safety para sa pagbiyahe natin, para safety, kaya ito yung napili natin. Ito talaga nga maayos at maganda yung pagkabit nila. Babalik mo na yung pinaka ng gulong. Bago natin linisan sa bahay pag-uwi. So mamaya ay test natin. Balikan natin later, no? Finish na. Ayos. Pogi na ulit, buddy. Thank you kay Jomer. Talagang nag-effort sila. Kabit yung ating gulong. At thank you Lord, nakakita tayo ng maganda at maayos na pagpapakabitan natin ng gulong. So, ayan. So, mamaya check natin kamusta yung takbo, no? Alright guys, so okay na. So, i-test muna natin. Ikot tayo ng isa. Then, pahanginan natin dun sa gasolinahan para ma-check natin yung PSI. Then, sige, let's go. Ayan. Okay naman. Pakasarap. Sarap yung ano niya,
So, yung feeling pala ng malapad ang gulong mo at saka malaki. Parang hindi ka naka-motor. Ayan. Parang nakaupo ka lang sa salas. Iba yung bounce nyo. May daan lang tayo dahil i-observe muna natin. Dahan-dahan lang. I-observe natin yung road test. Pag-ikot tayo. Medyo maninibago ka ng konti sa una dahil talagang bago pa. So, dito. Based on my opinion, maganda yung natin. Malapad na malaki. Maganda siya. Yung pinalitan na isa, pag nililigo ka, mabilis siyang ipalin. Baga maligpit. Ito, ayos sa sakto. Ayos sa ating bagong gulong, gulong. Okay natin basic yan. Ngayon lang natin napakabit. Signal tayo. Smooth na smooth, lalo na pag maganda magsado. Outside natin. Try na. Saka yung pagpatagilid ka maganda dahil malapad ka. Ano, halos makabanking ka na. Ayos. Thank you po Lord. Ano ating simbahan dun sa inyo. Thank you Lord. Lord. So, may bibilin lang sila sniper.
Papahangin pati tayo. Sana meron. Okay, ayos, 29. Bago hindi ba? So, ganun pa rin. Bawasan natin nasa ano to, 54 taas. 29 lang tayo sa harap. Ikot naman tayo. Pagpahigpit lang para dagdag tayo. Makikita nyo dito, nag-a-adjust siya. So saan nakikita yung tire pressure natin na tama? Dito. Okay, so ayan guys, so nakapagpakarga na tayo ng hangin. 29 PSI sa harap, then 33 sa likod muna dahil bago pa naman. So ayan, let's go. Ayun, masarap yung tagilid. Ayun, napagpagalan. Tayo ngayon sa bilihan ng ulam habang tinetest natin. So tawag kasi dyan, parang break-in ang gulong natin dahil bagong kabit, medyo gagamayin pa natin. Talagang tama yung desisyon natin na lakihan at laparag yung gulong natin. Actually matagal ko na rin yung research bago ako mag-decide. Dami rin natin mga videos na pinanood, honest review, and especially final na ano doon, yung sarili mo. So may final decision, saktong-sakto. Nasa mid lang siya halos eh. Kasi yung dati 1990. So yung likod ngayon ginawa natin tawag dito 180. So sakto lang siya. Nasa middle siya. So yung bounce niya mas okay na dahil tamang karga ng PSI yung kinarga natin sa gulong. Dito tayo. Dito. Testing natin. Road test natin. Ayan, bibili na tayo ng ulam para may ulam na kami ni Mami at Eva.
Sinecheck ko lang doon sa mga dinadaanan natin. Kamusta? So good. So araming boss. Thank you Lord. Talagang ako nagpapasalamat. Napakiramdaman natin yung gulong sa tamang PSI na standard na nakalagay sa ating dashboard. Sarap na nakatagilid yung mga tayong paglipat-lipat ng lane. Dati nare-reach natin yung 50.3 ideal ni gas na cyclic noon na nakalagay din sa tayo dito sa harap. Kapag tayo na maayos at malilo. Dito ako muna ba? Okay, so nandito tayo ngayon. Bibili tayo ng ulam. Ayan, shoutout kay Sniper. Ayan, naka-vlog ako ngayon. So ayan, titingin tayo na ulam. Ito yung mga solid ka sniper natin dito sa Andok. So shoutout sa inyo lahat. Okay, so ayan, nakabili na tayo ng ulam. Shoutout sa tropa. Yung mga panggabi, anong pangalan? AJ. Kay AJ. Sino pa? Dalawa yun, di ba? Ayun, so shoutout sa inyo lahat. Salamat. Yara. So ito na, tara. Salamat ah. So ayun si Buddy. Nakikita nyo, umuulan na. So let's go. Let's go. Ito lang naman ang ating bibilin ulam. Circuit tayo. Dito na tayo sa circuit. Sa shortcut tayo dadaan. Okay. So yun, yung isa nating ka-sniper na si dun sa Andok, talagang proud din siya na nag Honda Click siya dahil talagang tipid sa gas, maanga, talagang quality. So ayan, thank you Lord. So si Buddy, 3 days na sa atin to. Sabi niya, sir, naka-Honda Click din ako. So, dati siyang naka-isang brand, yung letter Y. So, nagpalit siya ng Honda Click. So, kulay blue rin yung kanya.
nakita niya sa atin, no? Thank you, Lord. Thank you, Daddy. Bago na tayo magpagas kapag sa ano na tayo. So, ano na tayo? So, ko pagka ganito mga takbo, mas nag-smooth siya kung smooth yung dating gulong. Mas smooth saka yung balanse mo dahil mas malapad, mas okay yung balanse. Para natin yung okay din. Ride lang tayo. So yun nga, shoutout sa ating mga tropang andok. Ayan, shoutout din sa ating mga solid sniper na palaging nandiyan, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay sa ating mga videos. Tomorrow gagawa tayo ng ating honest review doon sa aking bagong air rifle. I-auto natin na tactical. Shoutout din sa ating mga magiging subscribers pa at mga susuporta sa atin. Maraming salamat sa inyo. So, pwede kayo mag-comment mga sniper sa ilalim kung gusto nyo magpa-shoutout, gaya ng mga ginagawa ng ating mga solid snipers. Surat ko lang yung name na gusto nyo mag-shoutout mo. So ayun, palitan na natin ang gulong sa sniper please. Thank you, Lord. Shoutout nga pala kay brother mo. Paggawa ako ng ating bagong speaker. So one time pala, short story, nagulat ako dun sa nating sniper. Talaga namang todo suporta. Nagpa-picture pa, kasama tayo, kasama yung anak ko, kasama si Lucy, isang SG sa McDonald's. So hindi ko naman siya kung saan McDonald's yun, so kahit natin nga talaga nakakatuwa. Nakasupport si Kuya sa ating channel. Binigyan natin sila ng mga stickers. Based on my observation dito sa direksyohan, medyo hindi ganun kagandahan ng lahat. Okay pa rin, okay pa rin. Sa magandang daan talaga napaka-smooth. Ramdam mo ng bago yung gulong mo eh. Iba yung feeling, saka yung kapit niya. Pagod sa kapit at sa ano, ayun, nasubuhan ko yung preno maharap eh. Ayan, nakakabit. Agad-agad eh. Very good.
Sniper. God bless you always. Dito tayo sa silong.